What's up guys? Welcome back. Hayaan muli tayo nagbabalik. Every week is fashion week for me. Hell yeah. Hindi tayo sa mall. Wala kasi kami maisip na content. So sabi ko, kunin na lang namin ito na lang yung gawin namin content. Kasi nga, bibili din naman kami ng cellphone. So ayan, dito kami sa Market Taguig. So mapapansin nyo siguro, hindi naman lahat ng store bukas. Ayun, ayan. So hindi lahat ng store bukas, pero since cellphone lang naman bibili namin, pumunta kami dito sa Abenson. Sana meron. Ano to? Para to sa kapatid niya. So Huawei lang yung trip eh. Wala pa naman kami ganung kalaking budget. So yun na lang muna yung kukunin naming cellphone. Ayan. Tanong ka kung paano. Ay guys, nandito tayo sa Abenson. Yun na si Mrs. Siya lang mag-isa doon. Kasi siya na lang siguro papasok. Ewan ko lang Pero marami pa marami pang nakapila. So yan guys, kung mapapansin nyo, hindi lahat ng store bukas. May mga store pa rin na sarado. Tignan nyo. So ano? Walang Huawei? 4th floor. Guys, walang Huawei sa Abenson. Walang hiya. Pero yung Abenson sa Pure Gold meron. Dapat nga meron sila dito kasi malaki, di ba? Walang stock. Meron pala pero wala lang stock. So titignan namin dito sa ang tawag dito? Automatic Center. Tignan namin kung meron. Sana meron. What's up guys? Welcome back. So wala din sa American Center. So gagawin natin, nakakit tayo sa taas sa mismong store ng Huawei. Titignan natin kung meron. So sana meron. So yun nga, kaya namin naisip tong content na to since wala talaga kami maisip. Ang dami kasing ginagawa, pinapaayos ko yung motor ko. Kahapon, nagpalinis ako ng panggilid. Tapos kailangan kong palinisin din yung swing arm niya. Kasi medyo delegates na eh. So baka pag nagmaneho ako, baka bumigay. Puta. Baka madisgrasya pa tayo. Diba? Tapos change oil din, tune up. Ang daming problema. So pupunta tayo dito sa Huawei. Saan ka pupunta? Ayun, dito pala Huawei. Mali pala ako. What's up guys? So yun nga, hindi pa namin nabibili kasi hindi pa namin nakakontak si Althea. Wala na kasi ibang kulay. Yung gusto niya kasi black, purple na lang yung available. So tinatry naman namin siyang kontakin kaso hindi pa nasagot eh. So ngayon, kakain muna kami kasi alas 12 na rin. And gutom na rin kami ni Mrs. So di namin alam kung saan kami kakain. Baka na lang, Gilligan's. Uy, saan pupunta? Saan? Saan? Ewan ko, kala ko makakain muna tayo. Bibiling ka pa? A few moments later. What's up guys? Eto na. So yun, nakabili na kami guys. Ito, Huawei. So ngayon, kakain na kami. Hindi namin alam kung saan kami kakain. Gutom na ako. Pero baka sa Gilligan's na lang kami kakain A few moments later. What's up guys? Kakain muna kami syempre. Pero mas maganda, habang nasa biyahe kami, nagbablog kami. Ayaw nga ng bitches eh. Galit. Baka daw madisgrasya kami. Tignan mo. Wow! Kaya ko nagagalit. Bakit ba? Bablog ako eh.
sa ano, Ragas. Guys, hindi natuloy yung pagkain namin sa Giligan, sang mahal kasi. So napagdesisyonan na lang namin kumain sa Tapsilog, which is yung palagi naman namin kinakainan. Hindi naman kayo mapipili. Wow! Doon kasi mas mura, tas libre sabaw. Nakatingin sila sa atin. Kasi first time daw nila nakakita ng ano. Madaming nakatingin, first time daw nila nakakitang nagbablog habang nagmamaneo. May tumitingin kanina sa akin, nakamotor din. Na kami guys, Bateros. Ha? Ginay, tawid kayo na eh. Sarado ba? Ay, bukas. Yan, bukas sila. Ito lang. Ano? Mix silog. Ito na kami mga reps. Nakain na namin sa malapit sa ano, sa Ace Hospital. Ito siya guys, oh. Yan. Ayan siya, ayan. Zup, G. Yan, dito na kami. Dito na kami sa Tapsiyan. Ewan ko lang. Guys, kakain muna kami. Update ko na lang kayo mamaya. Alright? Peace. What's up guys? So yun na nga, tapos na kami kumain. Nakauwi na kami sa bahay. Nakapagpalit na rin ako ng damit. Kasi sobrang init guys. Pawis na pawis ako. So solid yung pagkain dun sa Ragas. Hindi pa rin nagbabago yung lasa ng tapsi. So ang ko na lang guys. Natapusin ko na. Magpapahinga muna ako. And thank you so much for our supporters. Siyempre, shout out na din sa subscribers natin na nadagdagan na from 5, nag-jump siya sa 20. So, I'm looking forward to have 30 or 50 subscribers. So, yan guys. So, thank you so much and see you once again to my next video. Peace, yeah. Shall we have breakfast together?